Hello mga tol, dito tayo ngayon sa Access Point Cafe and Bar. Sa Clark lang yan. Dito alam kung ano yung exact address niya pero yan may the box dito, video. At malapit na ito sa Sapang Bato Gate. Yan, papasok sa dating Fuji Plastic. Sa Access Point, mukhang mura lang naman eh. Ayan oh. Sa gilid-gilid lang siya. Pastries and may Jenga tayo. Jenga in Kapampangan. Jenga. Ayan pa oh. Mura lang yung kanilang. So yun yung order namin. Yung tapa nila syempre titikman natin. At Salisbury steak. Ayan, pati kay Philip. And then ito, try din namin. Siyempre hindi naman namin lahat matatry dahil ang dami, baka maano kami. Yung kay Shake, burger siya. So hintayin natin yun sa akin ito. Pero titikman ko lahat para sa inyo. Para malaman ninyo kung ano yung lasa. Approve ba sa atin. Yung burger naman ni Shake, try ko na. So yung Salisbury steak nila, yung burger, try natin. Sarap din ha? Sarap din mga tol. Try natin itong kanilang ano. Ano ta? Quesadilla. Hot sauce pala yun. Sarap mga tol. Sa presyo niya ako sarap. Oo, nag-taste test lang naman. Next time ba naman sa tayo ito? Pero masarap overall. Yung burger ni Shake, wala masarap. Wala pala yung cheeseburger ni Shake. So pinalitan na lang ng Clubhouse. Kumusta naman Shake? 1 out of 10. Out of 10? Oo. Nice. Hindi yan nagsisinungaling. Dito na tayo sa sasakyan mga tol. Sina Mrs. Nasa ano pa, hinihintay yung may sobra kasi kami. So take out na lang namin. At tomorrow, dadaan kami dyan para sa mga baon ng mga bata. Bili na lang kami. Tapos marami kasi yung Salisbury steak nila. 3 na kaagad yun. Pwedeng yun na lang yung bili namin, no? Tapos sila, pero ewan ko kaya nandito kami kasi masakit na yung pakiramdam ni Floyd. Isa sa kambal, masakit daw yung nararamdaman niya. So dito na, nilalamig siya doon. Tapos naka-aircon tayo dito, no? Tuwi na tayo. Okay naman, overall okay naman. Pero yung ano lang dyan, yung burger tsaka yung serving time medyo hindi ganun kabilis. Hindi naman ang paghihintay dahil masarap naman. Tapos yung burger naman ay yung kay Shake Shake hindi na serve, pinalitan na lang ng Clubhouse. Tuwi na tayo kasi sakit na yung pakiramdam ni Floyd.